Oh, so ito guys, pag-usapan po natin na inaatake ngayon ng ilang loyalista ito pong si DDS blogger Mark Lopez dahil po sa kanyang pagre-report sa mga posibleng nangyari doon po sa Thailand. Okay? Regarding sa asawa ni PMS Chief Naida Angping who allegedly Allegedly, eh, maski ako po, hindi talaga natin sigurado ito. Posibleng nangyari, posibleng hindi din nangyari. Uh, has been accused of harassment by a hotel staff. Okay, yun daw po yung nangyari sa Thailand. Kung sakaling totoo po yan, eh nakakahiya. <laughs> Talaga nakaka Siya po ay sumama lamang sa kanyang misis na nagtatrabaho sa administrasyon tapos mangyayari pa yon. Pero like I said, hindi po natin alam. Uh, may mga lumalabas na na-report sa mainstream media. Ang sinabi po nila, ah... Uh, yung pong si Harry Ang Ping daw is not a member of the delegation sa APEC. O, hindi naman kasi talaga siya membro, yung asawa niya yung membro. Okay? Um, sabi po dito, uh, officials have not confirmed kung totoo ba yung nangyari kay Ang Ping. So, ibig sabihin, posibleng oo, ay uh, posibleng uh, hindi totoo, pero posible din totoo. Diba? Kasi kung hindi talaga nangyari, madali na magsabihin, hindi nandito ako, wala naman nangyaring ganun. 'Di ba? Madali namang magsabi ng ganon. So, kaya meron tuloy, hindi uh, tuloy maiwasan na merong ibang nagtataka na bakit bakit may lumalabas na ganyan. At isa nga po diyan ay itong si Mark Lopez. Sabi po niya do sa report, oh, take note of how the words were carefully crafted. Unang-una nga, hindi totoo na delegation si Ang Ping kasi asawa niya yung delegation. O, but officials have not confirmed this. So, bakit kailangang magsalita about Harry Ang Ping pero ayaw din naman i-confirm yung, yung incident sa Bangkok? Of course, Malacanang should really distance itself. Kaya ganyan ang approach. O, ang susunod na tanong, kamusta na ang status ni Naida Ang Ping? So, yun po ang, yun po ang uh, sinabi po niya. Ito, ina sinusugod na siya ng mga ilang mga Marcos loyalists. Na, teka, eh, bakit, bakit mo ano yan eh, eh si Pangulong Bongbong yung ano, ginagamit yan ng mga kakampings para tirahin si PBBM? Bakit mo kailangang i-report o ikalat o sabihin? O sa akin naman, eh, kaming mga vloggers, even though meron kaming mga kinakampihan politiko, ang pangit din naman kung itatago namin yung katotohanan. Diba? Lalo na kung wala namang kinalaman doon sa sa pangulo kung sino mang sinusuportahan namin politiko kasi sa totoo lang wala namang official function si dating congressman Hari Ang Ping ng Maynila uh, asawa siya nung nung PMS chief pero siya mismo wala kung ano yung kanyang mga action eh sarili niya yun walang kinalaman dun yung malakanyang pero nakakahiya lang nga talaga kung totoo ngang nangyari di ba um, ito ito yung sinabi ni Uh, ni uh, Mark Lopez uh, sa mga loyalist na triggered sa mga post ko about sa panghihipo sa Bangkok paki nga kung anong post ko ang tinira o binanatan si PBBM o kanyang admin about the issue ano ba ang ano ba o ang intrigang ang intrigerong Marites ako ba ang intrigerong Marites o kayo yun po yung kanyang sinasabi. Totoo naman, wala naman siyang sinasabi na kahit na anong negative kay PBBM. ba diba? Pero yun nga, pero kung, kung sumama, sumama na lang nga o nakasama na dahil asawa niya nandun. Diba? Tapos nangyari yung ganyan. Medyo nakakahiya talaga. Kung totoo. Kasi nga hindi natin alam, hindi pa natin alam kasi hindi pa nako-confirm or deny Completely confirm o completely deny kung talaga mang may nangyaring ganong isidente. Um, ito. Alam nyo, nakakainis talaga itong mga officials na kasama sa delegation sa Bangkok. Bakit ba panay confirm nyo na may nangyari na di ka nais-nais na pangihipo? Eh sabi nga dito sa Pilipinas ng mga wala naman dyan at wala naman alam ay fake news yan. <laughs> Kayo talaga. Oh. So yun nga, yun ang ano nyo sa mga bumabanat sa kanya. Bakit nyo ako sinasabihan ng fake news? Hindi nyo hayaang magsalita yung mga nanggaling sa Bangkok. Sila mag-confirm o mag-deny kung totoo bang may nangyari. Diba? Pinapangunahan nyo, eh, nandito lang tayo sa Pilipinas lahat. Hindi natin alam yung nangyari doon. Oh, mari naman kasing, mari naman kasing iba, iba yung nangyari talaga. Maring may may insidente pero iba yung storya, ah, 'di ba? So hindi natin alam eh. Oh ito pa. Ito yung isang hirit pa ni Mark Lopez. Nung si Madam ang inuupakan ko, yung mga dilawan uh, kakamping ang galit na galit at triggered na triggered sa akin. Ay may at may mga demand pa na magpakita ako ng resibo sa, sa katangahan ni Madam, yung mga diehard peers and uh, loyalists. eto ang tuwa naman at panay sir Mark. Kahit wala akong resibo. Oh, yun yung punto niya. Ngayon naman nakritikal ako sa ilang opisyales ang mga and mga sampid sa current admin, mga loyalist naman ang galit na galit at triggered na triggered. At ibang klase makademand ng resibo sa post ko. Mind you, ah, hindi si PBBM ang issue ko, pero itong mga loyalist uh, pa ang unang mangiintriga. And may mga post naman ako na praising or hyping the good work of the admin, pero dead man naman sila. Tapos ako ang dilawan. Very clear naman, very clear naman. Maging, maging patas tayo. Wala, wala naman, wala namang Ah, uh, sinasabing negatibo itong si Mark Lopez uh, sa administrasyon. Kung meron man talaga na naganap na ganun sa Thailand, hindi <laughs> ko alam what happens in Thailand, 'di ba? Uh, kung meron man talaga nangyari na ganun, ayoko din naman itatago ng administrasyon 'yon. 'Di ba? O ilabas n'yo na, hindi n'yo naman kasalanan, 'di ba? Hindi n'yo naman hawak 'yung utak nung tao, sumama lang naman 'yan. Kung totoo 'di ba? Ayoko din natatakpan nila. O kung wala naman talaga nangyari, sila na magklaro, walang ganyan, hindi totoo yan, fake news yan. Pero ayoko din naman magsisinungaling sila. Sabihin na lang nila kung totoo o hindi. O para para naiiwasan yung mga ganitong away-away. Kaya sa akin, sa akin tama naman si Mark Lopez dun sa kanya sinasabi. Eh, Pangit din naman kung kung pagtatakpan pa yung mga ganyan, di ba? Uh, dahil hindi naman nila kasalanan yan eh. Hindi naman kasalanan ng kahit sino sa administrasyon yan. So ayoko din, ayoko din na ano, ayoko din na na ganyan eh ano, eh, 'di ba? Eh, magsisinungaling pa o magano pa? Wag, eh, hindi, hindi na, mas marami tayong problema sa bansa. Eh, kung talagang may nagawang kasalanan, o di pagbayaran niya doon, problema niya yun, o, eh, mas pag-usapan natin yung mga Importanting problema ng bayan kaysa yung kaysa yung mga ganyang nangyayari. O, so yun lang po, yun lang po yung si Sir Mark Lopez eh nakakakausap nakakausap natin yan minsan sa vlog natin about sa basketball. oo pero dito dito sa issue na to, ta tama siya, tama naman. Diba? Eh, 'yun ang narinig niya, 'yun ang 'yun ang i-report niya, eh, 'di diba? Wala namang wala namang masama dun sa ginawa niya. So, 'yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.